ito pong mga online threats, patuloy po ang pagdami ng mga naitatalang kaso po ng umano'y online threats na nagtatarget sa mga paaralan sa Pangasinan ngayong Hulyo. Pinakahuling naitala po dyan po sa may Bayambang National High School, kung saan isinuspindi po ang face-to-face classes noong Hulyo 28 matapos makatanggap po ng ulat ng pulisya hinggil sa isang umano'y online threat. Pansamantalang ipinatupad ang online o modular learning habang isinasagawa ang investigasyon. Nauna rito, nagpatupad na din ng flexible learning program ang San Jacinto National High School noong Hulyo 27. Nakapagtala rin ng magkakahiwalay na insidente ng ang mga paaralan po ng Manawag, Dagupan City, Rosales, Santo Tomas at Lingayen na agad na tinugunan naman ng mga otoridad. Ayon sa Pangasinan Police Provincial Office or PAM-PPO ay pinaigting po nila ang seguridad sa mga paaralan sa buong lalawigan. Sa kabila ng magkakasunod na insidente, tiniyak naman ng kapulisan na walang natutukoy na aktwal na banta sa mga paaralang naapektuhan sa mga kasong naimbestigahan na ngayon. IFM News. IFM News. IFM News.